Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kabayan. Sa hapon ito mga kabayan, pag-uusapan natin ang passive income. Ano nga ba ang passive income? Ano ang example nito? At mas makakabuti ng mga passive income na ibibigay ko ay yung mga nasubukan ko na, nagawa ko na at na-encounter ko na po. Para mas lalo kong maibigay yung the best para naman sa nagwa-watch ng vlog na ito. Kaya heto na po, patuloy na po tayo. Ano ang passive income at ano ang active income? Siyempre, unahin natin ang active income. Ang active income, ito po yung sweldo mo o katapat ng pinaghihirapan mong pera sa mga ginagawa mo. Ito yung sweldo mo sa 8 hours, 10 hours, plus overtime. Ito po yung active income mo. At sa passive income naman po, ito po yung income na kahit wala kang ginagawa sa pangkasalukuyan, na kumikita ka pa rin ng pera para sa iyo. Pero ang passive income, ito po yung mayroon kang ginawa sa una at pagkatapos noon wala ka nang ginawa at ang pera ay pumapasok na sa iyo. Ano-ano ang mga example ng passive income? Ito, magbibigay po ako ng example ng passive income na nagawa ko na at ginagawa ko pa hanggang ngayon. Una po, itong pag-vlog, isa po akong content creator, small YouTuber. Nakakagawa rin po ako ng mga video ko at dahil monetize na po ako, pagkatapos kong magawa ang aking video, minomonetize ko po siya sa YouTube. At dyan po naglalagay si AdSense ng mga ads. At pag umikot na yan at pag nagkaroon na ng ads, may nag-watch, may nag-views, meron na pong income. So isang klase yan na income ng passive income. Pero ito ay nagpupul ito sa digital income dahil ito po ay nagamitan ng Wi-Fi. Mayroon pa rin isang digital income na nagawa ko na rin mga kabayan. Ito po yung affiliate marketing. Yung affiliate marketing dito, magpe-paste ka lang ng mga link at ibebenta mo ang produkto ng mga ibang kumpanya. At kapag may bumili at nag-click at dumirekta po sa link na yon, at yun ay pinorchase niya ang bagay na gusto niya, halimbawa cellphone, mayroon kang porsyento. Isang example po yan ng digital passive income, affiliate marketing. At isa pa yung malupit, ito hindi ko pa po nagawa, yung gumagawa po ng mga course online. Kahit safety supervisor po ako, hindi pa po ako nakakagawa. Yung mga gumagawa ng course online at binebenta nila parang digital ebook, yung digital ebook isa nga rin pong example. Kapag kayan ay nagawa mo, yan po ay passive income. Natutulog ka, namamasyal ka, nag-i-enjoy kayo ng inyong pamilya, basta pag may bumili, may income ka na in the form of passive income. So, di ba ang ganda? Wala kang masyadong ginawa, nangunan ka lang ng una, ginawa mo lang ng isang beses, siyempre pinagpuyatan mo rin dahil ginamit mo ang iyong talento, ginamit mo ang iyong core values, nagawa mo, na-target mo, passive income. Yan po ang mga passive income. Pero yung mga ibang passive income po na nagawa ko na rin mga kabayan, ay ito po, yung pagkakaroon po namin ng bangka, meron po kami dating 4 na bangka income. Marami pa pong passive income pero mga kabayan, pinilter ko po dahil ang niche ko po ay magsisimula po tayo dito sa pinakamababang antas ng buhay. Para maging realistic ang aking binablog at kayang abutin ng ating mga kapwa Pilipino na mas mahirap ang buhay, yung mga kaya lamang abutin at kayang-kaya ng bulsa at kayang-kaya nating ipatupad. Halimbawa, yung rentals, yung real estate. In the form of real estate na pinakamababa, halimbawa, isa kang ordinary na mamamayan, mag-isip ka ng diskarte, makakita ka ng isang pinaparenta sa malapit sa eskwelahan na boarding house, yan ay nagkakalahaga ng 20,000 sa isang buwan, pwede mong pasukin yan at makipagkontrata ka. Kukunin mo yan sa isang buwan ng 20,000, ikaw na ang bahala, ayusin mo yan, i-divide mo yan, iparerenta mo rin yan sa mga estudyante. Siyempre, ang diskarte nito ay gagawin mo bed spacer. Pilitin mo na maiparenta mo rin yan ng 30,000
para mayroon kang income na 10,000 sa isang buwan. Sa una, trinabaho mo, pero sa mga succeeding months, wala ka nang ginawa, kundi i-monitor na lang at i-supervise, kumikita ka na, may passive income ka na. Sana mga kabayan, yung passive income na ibinigay ko, marami pa. Hindi ko ibinibigay yung mga mutual funds na mga passive income dahil mahirap po ito, tatrabahuin ko kasi ito. Kaya mga kabayan, napaka-importante po yan na malaman natin. Open po kayo sa aking vlog na kung ano pa yung gusto nyong idagdag dito sa mga sinasabi ko, open lamang po kayo. Pero gaya ng sinasabi ko, pinilter ko po para ang ating mga kapwa Pilipino na nasa mababang estratos ng buhay ay makaabot at maging realistic at maiangat ang kanilang buhay lumapit sa middle class. At tuloy pataas ng pataas hanggang sila, kagaya natin, ay yumaman. Kaya mga kabayan, hanggang dito lamang ang aking vlog na ito. Simple man ang aking vlog, hindi man kagalingan ang ating pagpapaliwanag. Ang importante na papaabot ko po ang aking ideas, ang aking mga research, at gusto ko po na marinig ang ating mga kapwa Pilipino. Nawa ang vlog na ito mga kabayan ay nakatulong sa inyo. Panalangin ko po na tayong lahat ay umaso. Ako po ulit, si Mr. Bernard Rivera Gabao na nagsasabi sa inyo, Go Negosyo, practical tips ang kailangan mo upang ikaw ay umasenso. Tulungan, payamanin, paunlarin ang buhay ng ating kapwa. Ako po si Mr. Bernard Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.